Ika-48 nga regular session ng Sangguniang Panglungsod ng Syudad ng Borongan in pinangunahan ni SP Member Maria Rosendasa aging dumara SP Sessional la Syudad ng Lunes, Mayo 25. Hindi nga sesyon ginaprobaran ng Konseho ang resolusyon nga nagahatag in otoridad ng LG Borongan nga ginarepresentaran ni City Mayor sa Ivan Dayan Agda nga simulad og magpermeng kasabutan na Alido Optical Clinic nga ginarepresentaran ni tag-iya ngay Dr. Novelyn Alido Capito kasumpay formalisasyon at partnership na pagpasilitar at koordinado nga referral mechanisms abot nga City Health Office nga yakap provider ug hit Alido Optical Clinic agud masiguro adto napsay nga pagpapadangat at PhilHealth benefit package para at optometric services at mga kabataan nga nag-iedad din 0 to 15 years old optometry package nga nasunod at PhilHealth guidelines. Ginaprobaran liwat ang resolusyon ng lista han mga personnel ug opisyal nga ginsubmitar base City Ordinance Number 286 and Ordinance granting monthly honorarium to judges, prosecutors, and other national government officials stationed in or assigned to the city and appropriating funds thereof and for other purposes. Ngan ginaprobaran pa ang resolusyon na nag-autorisar at LG Borongan nga ginarepresentaran ni Mayor Agda nga simulad og magpermeng kasabutan na gasoline station sa syudad ng Borongan nga napartisipar at implementasyon at City Ordinance Number 313 Series of 2026 ginkikilalang Integrated Community Gasoline Fuel Assistance Act. Ini nga igimpro-proponer kasabutan in mag-iestablisar at termino ug kondisyones at partisipasyon at gasoline stations kung maakreditado nga fueling stations. Haylarom it Integrated Community Gasoline Fuel Assistance Program at lokal nga pamunuan ang syudad han Borongan. Para sa Bagong Pilipinas, Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.